take note ninyo to, ha? Isang welfare officer sa Dubai, sa embahada ng Dubai, si Dan Flores ang pangalan na binigay niya sa akin. Ito lang, kakapag-usap lang namin at minura niya ako, tinawag ako ng anak ng puta. Ito ba? Ito ba ang welfare na officer na ilalagay ng gobyerno? Ha? Ay, ewan ko na lang, pasalamat talaga siya, hindi ko siya kaharap. Alam nyo bang galing ako sa West Zone ngayon dahil dun sa OWA na binibigay nila, na food assistance na sinasabi nila worth 200 dirhams? Pagdating ko dun, binibigyan nila ako ng dalawang tig 5 kg na bigas at isang maliit na kahon. Nagtatanong ako kung yun ba ay may resibo na nagpapatunay na yun ba ay worth 200 dirhams. Dahil yun ang nakasaad na ibinigay ng galing sa ating gobyerno. Ang sabi ng taga West Zone, wala daw resibo. Sabi ko, pwede ko po bang matingnan kung ano ang loob nito at kung talagang ito'y pumapasok doon sa amount na 200 dirhams. Hindi pwedeng buksan. Otherwise, kung gusto ko, iuwi ko sa bahay pero nang kiniklaim ko yung binibigay nila. Hindi po ako pumayag. Ang sabi ko po, once na yan ay aking nabuksan na or napirmahan ko na yan, hindi ko na maibabalik pa. Dahil inaccept ko na, inacknowledge ko na. At po pwede nilang baliktarin na baka binawasan ko para lang magkaroon ng anumang issue. Nagtanong po ako sa kanila, nililinaw ko sa kanila. Ang sagot po nila sa akin, hindi nila alam kung anong laman ng kahon na yon at kung magkano ang laman ng kahon na yon, dahil yung daw pong kahon na yon ay galing na sa embahada na ipinadala sa kanila sa West Zone. Ito po ay malinaw, napakalinaw po na panggagago ang ginagawa sa atin ng mga embahada. Nilalahat ko na po yan, nilalahat ko na po. Nakakapanggigil. Nilalahat ko na po, hindi ko po sinasabing embahada lang ng Dubai ang kurakot, napakamalinaw po. Hindi po magsasalita ang ganun ng ang empleyado ng West Zone kung hindi po yun totoo. Yun pong kahon ay galing sa embahada at ipinadala sa kanila kaya hindi nila alam kung ano ang laman at kung magkano ang laman. At ang sabi pa po ng taga West Zone, yun daw po ay wala daw silang alam at wala silang pakialam dahil sila daw po ay nag-donate lamang sa ating embahada at meron pang ibang kumpanya na nag-donate. So, anong ibig pong sabihin nito? Ano pong ibig sabihin nito pag sinabi mong donasyon? Ha? Donasyon. Ang hinihingi po ng OFW ay yung pong galing sa ating gobyerno, yung ipinarelease ni President Duterte na suporta o ayuda sa ating mga OFW. Pero bakit ganun po ang ginagawa nila? Ngayon po, tatanawagan ko po yung Dan Flores na yung binigay niyang numero. Welfare officer po siya sa Dubai. Take note. Welfare officer po siya sa Dubai. Nagmura po at sinabing anak daw po ako ng puta. Ako na nga daw po ang tinutulungan, ayaw ko pang tanggapin. Pero nung time po na sinabi ko sa kanila kung ano yung ipinaliwanag sa akin ng mga taga West Zone, hindi po siya makaimik. Hindi daw po yung totoo. Sabi ko, yun po ang sinabi sa akin ng taga West Zone, hindi po nyo kasi ibinriping ng maayos. Para hindi po kayo, hindi sila nagsalita. Kung binriping po ninyo ng maayos, hindi po sila madudulas. Na ibig sabihin lamang po niyan, yung pala pong ipinamamahagi na tulong ng food assistance na tinatawag, yan po'y galing sa donasyon. Hindi pala po yan yung pera ng gobyernong pinadala. Saan nila ilalagay na naman yan? Napakalinaw po ang panggagago ng ginagawa po ng Dubai. Mga wala kayong kwenta. Kaya kayo namamatayan ng mga OFW sa mga nasasakupan nyo dahil sa mga kawalanghiyaan ninyo. Maging patas kayo. Patuloy kayong sumusweldo sa gitna ng epidemya. May kinakain kayo ang pamilya ninyo. Masarap ang tinutulugan nyo. Hindi kayo nag-aalala na papalayasin kayo ng tinitirhan ninyo. Pero bakit ganyan ang ginagawa ninyo doon sa mga OFW na kung tutuusin, kami ang dahilan kung bakit kayo nakaupo ngayon diyan sa inuupuan ninyo. Yung pinapakain nyo, pinapaaral nyo sa pamilya nyo, saan ang galing yan? Wala kayo dyan kung walang OFW.
Kaya dapat naman, hindi nyo man mahalin, at least respeto naman bilang tao ang ibigay ninyo. Hindi ganyan, inuuna ninyo ang mga bulsa't sikmura ninyo. Nakakagigil kayo. Yung ibang tao, tinatanggap na lang kasi walang wala at saka hindi nila kayang magtanong. Pero anong tingin nyo? Insultong malaki, ginagawa nyong busabos at pulube. Ginagawa nyong trapo ang mga OFW. Mga walang hiya kayo, Dan Flores! Anak ka ng ina mo! Makakarating to sa OWA, tandaan mo yan. Sasabihin mo, pasensya na, nabigla ka lang. Anong nabigla? Ganyan ang sinasabi ninyo sa lahat ng OFW na nakakausap nyo, mumurahin. Pasensya na, nabigla kayo. Mga poki ng ina ninyo! Yan ang masasabi ko sa inyo, Dan Flores. Kung tinawag mong anak ako ng puta, mas lalo ka! Hayop ka! Para sabihin ko sa iyo, hindi mo pinalalamo ng OFW at ang hinihingi namin ay hindi nyo pag-aari. Hindi nyo sa bulsa nyo manggagaling yan. Yan ay pera ng gobyerno. Na kung tutusin sa amin din galing ang perang yan dahil sa mga remittances namin. Tapos ganyan kayo, aabusuhin ninyo, bubusabusin ninyo ang mga OFW. Anong klase kayo? Mga walang hiya. A few moments. Paano ka makakakuha? So ang ibig mo sabihin, hinihingan, kailangan, bago ka mabigyan ng food pack na yon, meron kang sulat mula sa employer mo na nagsasabi na no work, no pay ka. Tama ka nga naman. Eh kung sarado na yung kumpanya mo, saan mo hahanapin ngayon yung amo mo? Yun nga po sir, yung ano namin eh, hinaing. Talagang lahat sa side ko, marami po talagang nag-message at nag-ano na inaabangan yung relief goods na from UWA. Kasi po, alam po namin lahat at sinabi kasi ni Consulate General Paul Raymond na may budget nga from UWA, Manila. Uh-huh. So, yung po, hindi naman po kami sobrang demanding dahil nga, kung wala naman talagang bigay na from UWA, Manila, hindi po kami mag-ano na umaasa. Uh-huh. Alright. Pero, so, marami siguro dyan sa inyo na hindi pa nakakatanggap dahil wala kayong mga sulat na galing sa mga employer ninyo. So po, wala pa pong may nakatanggap po. Then hindi ko lang po to, sure kung ang natanggap nila is tama dahil nga po, nakita ko kanina sa Facebook ko, may nag-share sa akin na may nakalagay pang buy bawang. So gusto ko pong malaman kung gaano katotoo din to kasi nga, ang hinaing lang po namin sa inap na yung bigas, yung itlog, yung noodles, and dilata lang po, saka tubig. Kailangan po talaga namin yung sa pinaka, ano po, kasi maraming na bali na apiktuhan ng crisis is yung pong nagtatrabaho po sa salon, sa restaurant, at sa mall, and this call, yun po talaga yung pinaka, ano, apiktado sa sitwasyon dito. So, kailangan ng ilang linggo na kayo naka-lockdown dyan, Miss Marimik? Bali po, nag-start po bali yung curfew din, at nag-start po nag-close ang company is March 18 po ata yun. March 18, mag-iisang buwan na. So, mag-iisang buwan na kayo, wala pang ayuda na dumarating. Yes po, pero yung totally lockdown ng Dubai po is magto 2 weeks na po. 2 so, weeks na. Bali, Dubai lang naman sir, ang pinaka... So, maraming kababayan tayo ngayon dyan na papaubos na yung pagkain at wala nang makakain kung hindi bibigay ng Polo Dubai yung yung relief. Yun nga po, kasi may tumawag po sa kanila at yun nga po daw ang hinihingi na program company. So yun yung panawagan talaga namin. Kahit kahapon po nag-live nga ako na sana papalitan. Ang sabi naman po kasi ng Polo UWA Dubai is nag-suggest na daw sila sa Polo UWA Manila at sa UWA Manila ang kailangan po talaga sila ang mag-revise na i-remove talaga yung program. Ang dami namang recotitos, alam mo. Eh, kumusta naman yung pamilya mo rito sa Pilipinas, Marimik? Na nabaginan ba? Naambunan ng special amilya? Ay, bigat lang po at nakatanggap po ng 1,000 from sa mayor namin ng Manila. Aha. So, yun lang po. Yung 8,000, hindi po nakareceive yung nanay ko na senior citizen. Wala. So, hindi naman po yung bariyang inaano ko. Dito lang po talaga sa mga kababayan namin dito sa ano na apiktuhan. Na sana po,
mapalitan. At right. Inap na po kasi yung condition namin na okay. passport, ID, visa page, then yung phone number po. Alright. So sana ganun na lang po sana para maibahagi po talaga yung pagkain na inaasahan nila. Ah, okay. So, pero anong balita mo? Yung mga nakatanggap na ng relief, ano raw ang laman ng relief dyan? Ng polo o noo? Sa ano ko, hindi ko naman po masabi na kung totoo kasi pagising ko ngayong umaga, dumating po sa timeline ko yung may nakalagay na may kasamang buibawang, may noodles, may gatas ata. Baka hindi ko rin po masabi na totoo yun. Pero sana po, yun lang po ang humble request namin na kung sa worth na 200, 300, kahit hindi na nga po gawing 200, 300 eh. Basta may bigas lang, dilata, tsaka tubig. Hmm. Oh, sandali lang. Sandali lang, Mama Aling Maribik, Mama Maribik, at nasa linya na ng aming telepono si Undersecretary Ana Dione ng Department of Labor and Employment. Magandang umaga po, Yusek Ana. Ma'am. Yun, okay. Wala, nawala si Yusek Ana. Ay, sige po, Mama Maribik Nusal. Nako, maraming salamat po for informing us. Sige po, ibaba nyo na ho yan at kami na ho tatawag ngayon sa programa namin ngayon at sasabihan ho namin si Secretary Silvestre Bello III or di kaya si OWA Administrator Hans Leo Kakdak na okay na, okay, ready na. Sir, last 2 minutes lang po. Yun po yung suggestion namin bali na sige yung po. Link lang. Alright. Apo, apo. Yung link po na ginawa ni nila ng alam. Okay, ma'am, sandali lang po, sandali lang. Sandali lang at nasa linya na si Yusek Ana Dione. Magandang umaga, Yusek Ana, ma'am. Yes, magandang umaga naman. Ano pong may pagtutulong namin sa inyo? Ma'am, yung may problema tayo, yung mga taga-Dubai natin na mga OFW, imbis na makatanggap ng mga food packs mula sa Polo OWA natin sa Dubai, nahihirapan silang makakuha ng relief dahil ang daming requirement. Eh, may passport, may visa. Ang pinakamahirap na requirement is letter from their companies or yung pinagtatrabahoan nila na saying na no work, no pay sila. Otherwise, wala, pag wala kang ganun, hindi ka bibigyan ng relief or food pack worth 200 dirhams, Yusek Ana. Sige po. Ipaparating po namin yan na ito lang po yung problema nila, certification. Opo, sabi ro ng inferno sa Polo OWA Dubai, ang sabi, sa Manila ang instruction daw nito. Yeah.